siya. No other. Ayan, Swan, bilang shout out. Kabukas ko lang lalaws. Padikit po please. Ayan, ka-open ko lang. Ikaw pa lang yung unang pumasok. Swan, bilang shout out. Ayaw na naman mabuksan yung mobile ko, nakakainis. Na-block na oh. Ayaw na naman mabuksan. Buksan mo nga. Ligay mo doon sa Bicol ng Oragon. Hi from Kylie. Mag-love shout out. Lalabs Kylie. How are you, Kylie? Patang mo lang dyan. Dyan mo lang. Kailangan. Hindi nga ma-switch dito eh. Hindi naman nakalapatong. I am good. How about you? I am good, Kylie. Ayan, Sherwin Reyes, shout out. Nag-live shout out, lalang. Kabubukas ko lang po. Nangyari? I miss you, ayan. You miss me so much. I miss you too. Ayan. Guess what? Happy Valentine's Day. The Valentine's Day is the day of your heart. Ça doit être jamais blondif. Clean beauty. Je dis, mais Sherwin Reyes, Kylie Swan, mega love shout out everyone. Open ko lang mga lalabs. Kaya talagang ma-open to eh, kainis. Ayaw ma-open eh. Namamatay pa rin. Hindi ito masisira.
Yung nagluloko lang naman yung YT, pero yung ibang hindi naman. Ayan, huwag kalimutan yung aking member na si Mount Bali Harmony. Ayan. Binaba po siya ni Nightboot. Sherwin Reyes nagbaba ng kanyang bahay mga lalang. And predicate po please from Swan. What time is it for you? Now it's already 2 a.m. in the morning. 2 a.m. here. Ayan. Ayan, Lily, mga love shout out, Lily. How are you, Lily? Thank you so much, Lalams. Mar, mga love shout out. Thumbs up. Mga love shout out, Mar. $5 million in the house. Mga love shout out. 5 million. Thank you so much. Thank you so much, mga lalams. Padikit naman sa nakapin. Palablag sa nakapin. Ayan, wow. Ayan. Kylie Krippner, wow. Wow, idi wow. Party music. Hey, cutie. Miguel, shout out party music. Thank you so much. Thank you. Party music. Miguel, shout out to you, Lalams. Swan Dan Pasoklipo from Mar. Ayan, Swan. Pabalikan yung mga dumikit sa'yo. Ayan. Lili, nagbawa ng kanyang bahay, Lili. Party music. Ayan. You give me more heart. Thank you so much. Now, where is my emoji lin? Soon I will make your face emoji, okay? Nangyari tuloy yung kilikili ko. Nani Selva, ayan, nagalab shout out. Mar, nagbawa ng kanyang bahay. Ayan, 9 million in alul. I will make it for you. Just wait. And just to let you know, I will be connecting to a lot of people, and also guys, me should connect me, okay? When I get back to you already. Ayan mga lalas, palablab sa nakapin. So, salamat po sa pagpinos. Ayan, di kita ay suklan mo yung dumikit sa'yo, lalabs. Eric Lalabs, migalab shout out. Hello my host. Ayan. Cheers. Ayan. Eric L3, ayan, nagbawa ng kanyang bahay mga lalas. Palablab naman si Eric L3. Biyahero si Pont. Ang laki pala ng bahay mo, biyahero. Ayan, nasa bahay mo ako, Swan. Monica na ba? Ano, Swan?
Ayan, Swan, Kylie. Thank you so much, Kylie. Ayan, Swan, binili kita ng isang banana. Dinikit kita, ayan. Watching pa ako, meron kang harang. Party music. Lala's party music. Kylie, until now, you don't know how to drink. How to drop your link. Sherwin, nandyan ka pa ba, Sherwin? Sherwin, are you there? Sherwin. Ara, Migalab, shout out. Ara and Elos Vlog. Migalab, shout out po, madam. Thank you so much. Ayan, may harang ka, ano, Swan. Ang haba-haba ng arang mo. Grabe, yung harang mo is 54.33 minutes. How come? Ayan. I just put out a video. Ayan. Sana all. Ayan, tusok host. Salamat po sa iyong patusok, madam. Thank you so much. Yan, nasa bahay mo pa rin ako, Swan. Late na ako mga lalabs, online, nag-LS. Kasi nagluto ako ng sopas. Pag galing yung kasi yung out ko ngayon is late. 11 ako nag-out, tapos sumakay ako ng bus. Papunta dito 2 sakay. So nakarating ako sa bahay mga 12:10. Ayan. Pagdating ko nagluto ako ng aking makakain. So ngayon tapos ko lang kumain. Kaya late ako nag-LS ngayon. Dapat mga 1:30 naka-LS na ako yan. Tapos kumain muna ako. Ayan, kaya medyo late. Tusok host, salamat po. Ayan. Swan, dan sa bahay mo from Ara. Ayan. Swan, pabalikan na lang si Ara and Elos Vlogs. Ayan, Swan, balikan mo yan kasi nag-Elos yan si Ara. Maraming tao dyan. Pag sobrang lamig mga lalads, ako hinangangati. Malamig kasi sa labas, naka 14 degree. It's too cold. Ayan, Bicula ng Uragon na gumawa ng kanyang bahay. Party music, nandyan ka pa ba? Party music. Party music, if you want to make me your emoji, just send me your picture there in my Facebook page. I will send it to you, lalabs. The cartoon emoji. Ayan, 3 million in the house. Mga love, shout out 3 million.
Ayan, Ara. Oh, oh, oh. Nag-ikot-ikot ako ah. Ayan mga lalas, walang naman ako sa aking mga member dyan, yung mga binababa ni Nightbot. Thank you so much. Tamsak host, muning nilab shoutout muning. Ayan. Salamat sa iyong patamsak muning ning. Muning ning ang. Malamigs mga lalabs. Naka 14 degree ang UAE. $6 million in the house, Miguel, shout out. Sarap may kayakap mga lalabs. Happy Valentine's everyone. Ayan. Kasi malamig. Ara pulpak sa cake. Ayan. Ramoning. Tingnan natin yung bahay ni Ara. Sa kanyang cake. Yan ang sarap ng iyong cake, Madam Ara. Ayan. Happy Valentine's sana all. Ayan. Ang ikli naman ng iyong video. DJ John Ray Remix. Ayan, sa bahay mo ako, madam. Ibidikit ko to sa'yo, Ara. Ayan, dinikit ko na. Jenny Rentoria, mega love shout out. Ayan, mga lalabs. Yung mga member ko dyan, binababa po ni Nightbot. Muning Ara pulpak sa cake. Ayan, si Bia Pick in Mix Vlog po, binababa ni Nightbot, mga lalabs. Jason L. Ayan. Nagaba ng kanyang bahay. Cherry Lee, mega love shout out. Jason. Jessica Peña Flor, mega love shout out. Dan po sa nakapin. Ayan. Ayan, Madam R and Ellis Vlog. Dan na daw po sa'yo si Jessica Peña Flor. Ayan, pabalikan na lang po. Jessica Peña Flor, nagawa ng kanyang bakukuk. Mega love shout out, bakukuk.
You have a nice name, Bakukuk. Ayan. Huwag kalimutang dikitan yung aking member mga lalas na si Jonaski. Jason L. Dan from Jessica Peñaflor. Jason, pabalikan na lang si Jessica Peñaflor. Dan na po sa'yo, lalabs. Pasok po sa entry ng anak ko. Salamat from Jessica Peñaflor. Pirit, dayang, dadadan. Muning Dan from Jessica Peñaflor. Ayan, Muning. Pabalikan na lang po si Jessica Peñaflor. Dan sa'yo, Muning. Huwag kalimutang tamsakan at dikitan si host mga lalabs. Thank you so much. Jessica Peñaflor, nagbaba ng kanyang bahay. Pirita, pampirit, pampirita, papapap, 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 papapap. Lili nagbaba ng kanyang bahay. Si Lili mga lalab. Si Lili palablab. Ang lamig-lamig. Ang lamig mga lalabs. Oy. Ayan, Lily Dan from Jessica Peñaflor. Ayan. Lily, pabalikan na lang si Jessica. Dan po sa'yo, Lily. Jessica Peñaflor, nagbaba ng kanyang bahay. 6 million in the house. May grab shout out. Laging mata na naman, oy. Jessica Peñaflor, huwag ka lalab. Sunod-sunod magbaba ng yung link. Mamaya madaming lalagas, malami kang lagat. Ayan, 6 million in the house. May love shout out. Ang lamig-lamig. Natak-an na talaga ako. Reggie Flores Remix. Lili nagbawa ng kanyang bahay. Si Lili mga lalabs. Lili nagbawa ng kanyang bahay. Dala kayo sa nakapin mga lalas. Punta tayo kay ano. Kylie, nandyan ka pa, Kylie? Kylie Eric L3, nandyan ka pa ba? Jenny Rentoria, nandyan pa ba? Si Muning, nandyan ba si Muning?
Nandyan pa ba si Muning? This is RBF Mini Sound. Hello host, thumbs up dan from Alice Vlogs. Alice Vlog, big love shout out. Alice Vlog, salamat sa iyong patamsak. You go, why? Huwag kalimutang digitan yung aking mga lalabs na si Love Channel. Ayan, binababa yung netbook yung kanyang link. Palagwag na ng mga lalabs. Salamat from me. Thank you so much. Hindi nagbaba ng kanyang bahay. Alice Vlogs, ayan, nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Alice Vlog, Lily, nagbaba rin ng kanyang bahay. Alice and Lily. Palablab po ang nakapin. Bronchito Channel, mega love shout out host. Ayan, host, thumbs up. Ayan, Bronchito Channel, mega love shout out. Bronchito nagawa ng kanyang bahay, si Bronchito. Ayan, sa bahay mo ako, Bronchito. Samurai. Ganda mo, ayan, maraming salamat po. I'll let you go. Ayan, Bronchito, nadikitan na kita. Nadinikit ako sa iyong isang banana. Ayan, sa iyong premiere. Jenny Renteria dan from Bronchito. Ayan. Jenny, pabalikan na lang si Bronchito dan sa Lance. May Valentine gas. Wala. Reggie Flores Remix. Nasa work lang tayo, lalabs. Sa work. Ano ako, nasa work maghapon. Busy si host, busy. Ayan. Inirentoria dan pulpak pasok lipo from Alice Vlogs. Birthday. Tonight. Ayan, Bronchito, natamsakan na kita, lalabs. Masbate Remix. Thumbs love na, Bronchito. Thank you so much. DJ Zamora Remix. Lili nagbaba ng kanyang bahay. Palablab sa ng Kathleen, Eric Garcia, hello. Nag-love shout out, Eric. Lalamig ako. Sonic Wave Disco Mobile. Ayan, Eric, nagbaba ng kanyang bahay, si Eric. Yan, Jerry, nasa bahay mo ako. I'm expecting going to the beach. Ayan.
DJ Zamora Remix. Nasa bahay mo ako, Jenny. Ayan. R&D Elos Vlog dan dikit pasok lipo from Jenny Rentoria. Ayan. Thank you so much. Ayan, Bronchito dang sa'yo si Alice, pabalikan na lang. Ned's Life TV, Migalab shout out. Hello host. Alice Vlog nagawa ng kanyang bahay. Eric Garcia. Eric L3, Migalab shout out. Lalaws. Ayan. Nagawa ng kanyang bahay si Eric host. Ayan. Thank you so much, Eric. Good morning, happy Valentine's from Ned's Life. Ayan mga lalos, kumusta naman ang inyong mga Valentine's today? Nag-enjoy ba kayo sa inyong mga ka-dates? Alice Vlog, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Huwag kalimutan, hindi kita natamsakan si host mga lalabs. Eric Garcia, nagbaba ng kanyang bahay. Eric L3, ayan. Thank you so much. Ayan, full watch to Jenny Rentoria, na full watch ko lalabs. 2 minutes lang pala to. DJ Zamora Remix. Ang lamig, oy. Ayan, dikit ko na sa'yo, Jenny. Palaglag din ako sa nakapin mga lalabs. Premier 9:50 AM Pinas time, patamsak. Thanks. Ayan. Sige, sino ba ito? Ned's Life. Pin kita uli maya-maya, Ned's Life. Wait lang. Matapos kay Jenny. Magdikit muna kayo kay Jenny. Ayan. Salamat host from Jenny Rentoria. Alice Vlog, nababa ng kanyang bahay. Alice. Dan sa'yo host from Ned's Life TV. Ayan. Maraming salamat, Ned's Life. Ay, buhay mo. Nagulat ako Hindi ko na malaglag yung aking mobile. Salamat, Ned's Live. Magbakas ka kay Bicol ng Oragon. Ayan. Ned's Life dan thumbs up from Jenny Rentoria. Ayan, 7 million endows. Mga love shout out. 7 million. Thank you so much. Ned's Life dan sa inyo si Jenny Rentoria. Pabalikan na lang. Love channel, madam. Mega love shout out. Lamig. Thumbsak. Ayan, salamat ko sa iyong patamsak, madam. Love channel. Dan sa nakapin from Ned's Life. Ay, Jenny Rentoria, pabalikan si Ned's Life. Lily, nagawa ng kanyang bahay si Lily. Malamig pa din ba? Happy Valentine's. Malamig po, madam love channel sa labas.
Pasok yung lamig, naka 14 degree dito. Naka 14 degree sa labas, malamig. Ayan, Lily nagawa ng kanyang bahay, Lily. And 8 million in the house, mga love, shout out. Alice Blagdan from Jessica Peña Flor. Ayan. Pwede kita kung mga lalab sa nakapin. Lamig. DJ Rams. Ayan, Jessica Peña Flor, nagbaba ng kanyang bahay, mga lalabs. Jessica Peña Flor, palablang. Needs Life, nagbaba rin ng kanyang bahay, Needs Life. Lanao del Norte. Mix Club. Ngayon palalab ng mga lalab sa aking member dyan na binababa ng night boot. Ang lamig-lamig ay. Needs Life TV dan tamsak dating dikit po from Jessica Peña Flor. Dili nagbaba ng kanyang bahay. Ay, inaantok. Ibang timpla kaya ako ng kape, mga lalabs. Lily nagbaba ng kanyang bahay, mga lalabs, si Lily. DJ Edwin on the mix. Do it. Tamsak support from Manager ni Barista. May love shout out, lalabs. Manager ni Barista. Magtitimplay ako ng kape, mga lalabs. Parang inaantok ko eh. Yan, Madam Love Channel, nagbaba ng kanyang bahay. Dan na ba kayo, mga lalabs? Any sound system. Tamsakan muna natin siya sa premiere. Sino yung may si Needs Life? Needs Life, nandyan ka pa ba? Needs Life. Yung Love Channel, nagbaba ng kanyang bahay, mga lalabs, si Love Channel. Nandiyan pa ba si Needs Life? Baba ka ng bahay, Needs Life, para matamsakan yung premiere mo. Sunod natin si Madam Love Channel. Needs Life, baba mo yung bahay mo. Ayun pala si Needs Life. Premiere, ayun. Yan, mga dalas, ano lang ako, magtimpla lang ako ng kape. Tapos mag-CR ako, mga 5 minutes. Wait lang po, mga lalabs, okay? Timpla lang ako ng kape. Madam Love Channel, magkape po tayo, ayun. DJ Edwin on the mix. Do it. Here we go again.
Mix Club. DJ Arjun on the mix. Do it. Here we go again. DJ Arjun on the mix. This is the mix of Carles Mix Club DJs. This is Team Destruction. Basta Team Destruction, campeón. This is the mix of DJ Romar, the best. This is Team Destruction, powered by Carles Mix Club DJs. This is how we do it. This is how we do it. This is how we do it. DJ Romar, the best. This is the mix of Carles Mix Club DJs. This is Team Destruction. Basta Team Destruction, campeón. This is the mix of DJ Romar, the best. This is Team Destruction, powered by Carles Mix Club DJs. This is the mix of DJ Romar, the best. Ikalsa ang gamot, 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 gamot. Ikalsa ang gamot, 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 gamot. Ikalsa ang gamot, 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 gamot. Ikalsa ang gamot, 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 gamot. 1, 2, 3,
I'm back. Mark Enson Vlogs, what happened to you, Lalams? Who's Ibas? Labas ka. Labas ka. Nagtimpla lang ako ng kape, oy. Nagtimpla lang ng kape mga lalabs kasi para hindi ako antukin. Ayan o, tingnan nyo kape. Yan kape o. Mainit-init pa. Why you crying, Mark Enson Vlogs? I connected to the link. Ayan. Please, Ned's Live. Pabalikan si Kylie. And mga lalabs, magkape tayo. Magkape, kape, kape. Lamig oy. Lanao del Norte, Mix Club. Dante Valdez Dan, mega love shoutout everyone. Sorry naman sa mga di ko na shoutout dyan. Ayan, Dante Valdez Lalabs, how are you? Needs Life. Ayan, tamsakan na natin si Needs Life. Malit pa pala yung bahay ni Needs Life. Ganda mo talaga, Os. Thank you so much naman dyan, Os. Bronchito, gusto mo na maayuda. Everybody, what is quick to me, please? Ayan. Ayan, Needs Life. Pabalikan mo si Kylie, please. Ayan. Needs Life, dati naman tayong dikit. Tamsak na lang to, lalabs, ha? Ayan, everybody happy. Ayan. Eric Garcia naggawa ng kanyang bahay. Eric Garcia, thank you so much. Eric Garcia Lalabs. Ned's Life TV Dan. Ayan, Ned's Life. Dan na po sa'yo si Bronchito. Bronchito, ayan. Si Bronchito Dan na sa'yo, Ned's Life, pabalikan. Ayan, Needs Life. Nasa bahay mo ako. Odon Demetriel, mega love shout out, host. How are you, Odon? Ayan, Needs Life. Nagdidikit ako sa'yo. Harang muna ako, host. Dalaw po, ayan. Salamat po, Odon dyan, Lalams. Odon, thank you so much, everyone. Okay lang po, host. Patamsak po ako, host. Ayan, sige, Odon, wait lang. Tapusin na natin si Ned's Life. Eric Garcia, ayan, si Eric Garcia may malaking mansyon. Sana all, ayan. Odon. Ayan, tamsakan natin si Odon, mga lalabs. BBM pinagkaguluhan talaga dito sa Simbu, Makati. Ayan, naglabasan yung mga tao. Ayan, Mount Bali, may galab shout out, Lalabs. Mount Bali, how are you? Mount Bali, Lalabs, thank you so much. Hello. Eric Garcia na ba ng kanyang bahay? Mga lalas, palaglag naman ako kay Mount Bali, ayan. Odon Erica Dan po, dating dikit, ayan, thank you so much. Odon Demetriel Dan, dikit tamsak pasukli, ayan.
O dundan na sa'yo si si Jenny Rentoria. Pabalikan lang po. Mga lalagdan na ba kayo sa nakapin? Dan sa premier mo, dikit pulpak bronchito. Ayan. From Ned's Life. Bronchito dan sa'yo si Ned's Life. Pabalikan na lang siya, lalabs. Ayan, makinom tayo ng kape, mga lalabs. Ayan, mga lalabs, yung aking kape. Itim na itim. Ang sarap ng kape, ang pait. Kasing pait ng mga ex nyo. Pait. Sinadya ko talagang yung ganito na mapait para matanggal yung aking antok. Sarap. Umahagod yung kanyang init. Jenny Dan, dikit po ako sa'yo. Dikit po ako sa'yo, ayan. O doon nagbaba ng kanyang bahay, mga lalams. Mount Bali, ayan. Mount Bali, mga lalams. Dan na ba kayo sa nakapin? Mga lalams. Palablab sa nakapin. 6 million in the house. Mega love shout out. Ayan. Thank you so much, everyone. 442 Ned's Life. Ayan. Hindi binigyan kita ng 2 Ned's Life. Ayan. Like would be appreciated. And don't forget to subscribe. Don't forget to subscribe. Salamat sa sukli o doon. Ayan. Punta tayo kay sa aking member dyan na nandyan si Mount Bali. Nandyan ka pa ba? You still there, Mount Bali? Mount Bali lalabs. Pinuno natin si Mount Bali. Mga lalas, palablab naman ako sa aking member dyan na si Mount Bali Harmony. Ayan, nakapin po siya, mga lalabs. Napapasayaw ako sa sound mo, lalabs. Sige, sumayaw na sayo. Sige, nasayaw na nga ako. Sayaw ng aking tatay. Napasayaw din tuloy ako sa'yo, Jenny. Ayun. Ayan, 7 million in daos. Bigla shoutout, mga lalas. Palablab naman sa nakapin. Nandyan ka pa. Sino ba yung may premier dyan? Si Bronchito? Bronchito, nandyan ka pa ba? Bronchito, where are you? Okay yan, paalis antok. O nga, nawala yung antok ko, lalabs. Pati yung kape, ayan, Eric Garcia. Kaya tingnan yung kape ko, ang itim-itim mo. Nilagyan ko siya ng 2 kutsarang kape para strong. Ang pait niya, grabe. Para siyang Turkish coffee. Alam niyo, mga lalabs, kung anong oras na dito. 2:53 ng madaling araw. Ayan. Strong, ayan. O, pardi ako antukin. Kasi kanina
Napapansin nyo para akong napipikit-pikit eh. Ayan, Eric Garcia nagawa ng kanyang pamumuhay. 8 million in the house. May love shoutout mga lalabs. Lover. High touch. Mga lalas, palablab naman ako sa nakapin. Si Mount Valley Harmony. Ayan. Nandiyan pa ba si Bronchito? Eric Garcia nagbawa ng kanyang bahay mga lalas. Palablab ako kay Eric Garcia. 13.8 si Eric. Ayan. Mord Bloss Rice Mash Up. Ayan. By touch. Yan sa bahay mo ako, Eric. Hindi kita ng isa. Abangers, mga love shout out. Abangers. Palalabs po, ayan. Palabs-labs. 13.8. Eric Garcia, sana all. Malaki ang kanyang bahay. Palablab naman ako sa nakapin mga lalabs. Yung aking member na si Mount Valley Harmony. Ed's Kiss TV Tamsak po. May love shoutout. Ed's Kiss, ayan. May love shoutout everyone. Happy Valentine's sa mga taong may date kanina, ayan. Nag-enjoy ba kayo sa inyong mga dates? Akala ko kung anong malaki na. Malaki lang yung kanyang bahay. Si Eric Garcia. Gusto ko yung malaki lalaw, mga lalabs, yung malaki. Yung malaki ang bahay. Edski and Ledski. Bagong pasok ka lang, ayan, magbakas ka kay Bikulan ng Oragon lalabs. Para ikay aking nabalikan, ayan. Ayan, pulwatch ako Eric sa iyong bahay, Eric Garcia. Ayan, ayan oh. 3 minutes lang pala to. Ned's Life, ikaw abangers ba? Natawa ka dyan. Malaki ba yan? Malaki. Ned's Life. Ayan mga lalas, pala bibigyan ako sa aking member na si Junaski. Ayan. Binababa siya ni Nightbot. Ned's Life TV, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Eric Garcia, ayan, nagbaba ng kanyang bahay, mga lalabs. Eric Garcia, pulwatch ako sa video mo, ayan. Hindi nikitan kita. Mga lalabs, damit ba kayo sa nakapin? Ayan. Palablag naman ako sa nakapin mga lalabs. Padikit-balikan ko po agad from Ed's Kiss TV. Ayan. Nandyan pa ba si
Kay Leo Stelder, Kyle. Odon, nandyan ka pa, Odon? Odon. Nandyan pa ba si Odon o wala na? Nandyan pa ba si Odon? Odon, nandyan ka pa ba? Ayan, higup muna tayo ng ano. Good morning, Miss Bulong. Migalab shout out. Bongs World. Ayan. Kape muna tayo, Bongs World. Sarap ng kape, mga lalams. Ayan, Bongs World, nagkape ka na ba? Nawala yung antok ko sa kape ko, maitim kasi siya. Napakasarap ng kape, oy. Nandyan pa ba si ano? Oy, abangers, nandyan ka pa ba? Nandyan pa ba si Odon? Pin natin siya. Odon, nandyan ka pa ba, Odon? Mas masarap ang taho. May taho ka dyan, Bongs World? May taho ba dyan? Wala ditong taho. Wala ditong taho. Meron ditong ano ba yun? Tokwa. Meron dito tokwa lang, walang taho. Ned's Life TV, ayan. Wala po ditong taho, Bongs World. Siguro sa Pilipinas maraming taho dyan sa umaga. Swarma, ayan, swarma. Anong swarma? Swarma. Ayan, 8 million in the house. Migalab shout out, 8 million. Nangyari naman dito, eh. Ayan, Bongs World, nagbaba ng kanyang bahay, mga lalab, si Bongs World. Ayan, nandyan pa ba si Odon o wala na? Nakapin si Odon, mga lalab, sa palablab. Party Music di Jackie, ayan. Thank you so much, lalams. Party Music. Nini nagbawa ng kanyang bahay, mga lalas. Palablab naman ako kay Party Music, ayan. Edski TV. Nandiyan pa ba si Edski? Umalis na rin. Eric Garcia tayo. Umalis na ata si Odon. Palablab sa nakapin, mga lalabs. Ayan, nandyan si si Party Music di Jackie. Dikitan yung mga lalabs. Edskis TV, ayan. Kapit tayo.
Ayun, nawala yung aking antok dahil sa aking ininom na kape. Dito ako, host. Ed Kiss, ayan. Sige, pin kita mamaya ha. Wait lang, ayan. Kapinta TV, Miguel Love, shout out. Kapinta, ayan. Hi, host. Kapinta, thank you so much, lalams. Hi, host. Jenny, dating dikit tamsak dan from Bong's World, ayan. Jenny, pabalikan si Bong's World dan sa'yo, lalams. Iway, host, padikit din ako. Sige, Ed's Kiss. Main channel mo ba yan? Ed's Kiss, ayan. Main channel mo ba yan? TY host, ayan. $9 million mega love, shout out, ayan. Sana yung bahay mo, Ed's Kiss, para mabalikan kita. Main channel mo to, diba? Moto channel ako. Yan, 412 ka pala. Sige, Ed Kiss, balikan kita. Ayan. Punta na ako sa bahay mo, Ed Kiss. Ayan, naka-main channel ka pala. O, nakita ko na, oh. Ayun, nandito na ako sa bahay mo. 6 pesos, naging 34K. Ayan, Edski. Ayan, di kita nakita. Tinatago mo kasi yung bahay mo. Ayan. Ayan, nasuklian na kita, lalabs. Edskis. Ayan. Sabi mo, haha, 412 video yan, host. Ayan. Oo nga, mali yung basa ko. Nakatago pala yung bahay mo. Ang dahil mo na palang video. Sana all, ayan. Sana all. Mga lalasdan na ba kayo kay Eric Garcia? Ed Kiss main house, ayan. Ayan mga lalas, pwede kayong go to channel. Click nyo lang yung nakapin. Go to channel. Ayan. Karapatan natin, Mega Love, shout out. Karapatan natin TV. Ayan. Mega Love, shout out sa'yo mga lalans. Karapatan natin TV. Inom tayo ng kape mga lalas, malamig na yung aking kape. Natanggal yung antok ko. Balikan ko yung dumikit. Pa-notify lang, salamat. Mga lalabs, yung gustong dumikit sa nakapin, ayan, click nyo lang yung may tatlong dot dyan, ayan, go to channel. Ayan, Mount Valley Harmony, mga lalabs, shout out lalabs. Palablab ako sa aking member mga lalat na si Mount Valley, ayan. Binaban yung kanyang bahay. Karapatan natin TV, nagbaba po ng kanyang bahay. Palablab mga lalat. Ayaw mo bang magbaba ng link? Bakit parang hindi ko siya maklik, Edski? Ayan, lumalabas pala.
Kapinta TV, Migalang shout at nagbaba ng kanyang bahay si Kapinta mga lalangs. Kapinta TV. $181 ka pala guhit J, ayan. Nasa bahay mo akong Kapinta, ayan. How to draw hyperrealism portrait using charcoal pencil, ayan. Kapinta, malit pala yung bahay mo. Sige, pipin kita lalabs. Wait lang. Hindi kita to sa'yo. 182 ka na. Kapinta. Gina Ropa, Migalab shout out. Gina, ayan. Thank you so much, Lalab Gina. Mary Rose Strawberry, Tamsak Dances. Ayan. Mary Rose Strawberry. Mary Rose Strawberry talaga. Ayan, Madam. Migalab shout out. Madam Strawberry. Salamat sa iyong patamsak dyan, Madam Strawberry, ayan. Mga lalabs, nagdumikit na ba kayo sa nakapin? Mount Bali, nandyan ka pa, Mount Bali. Hindi nagawa ng kanyang bahay. Lili, salamat sa mga dumikit. Ayan. Patanong sa upcoming live. Ayan. From Mary Rose Strawberry. Yung mga lalas pa tamsak kay Mary Rose Strawberry. Alam ko maraming tao dyan eh. Kay Mary Rose Nation pala to, ayan. Madaming tao dyan mga lalabs, kalimbangin nyo yan. Si Mary Rose Strawberry ay si Mary Rose Nation. Please connect sa nakapin mga lalabs. Aking member na si Mount Bali. Dancing Butterfly, ayan. I'm here in your house, Mount Bali. Thank you, sis. Ayan. Tamsakan ko yan, Madam Mary Rose. Wait lang po. Ayan, done. Full pack. Full package with bakas pasukli naman. Karapatan natin si Bong's World. Ayan. Madam Love Channel. Ayan, si Madam Love Channel po mga lalabs. Kalimbangin nyo yung mga lalabs yung mga nag-DLS. Ayan. Si Mary Rose Strawberry nag-DLS yan, pati si Madam Love Channel. Ayan, tamsakan ko to, Madam.
O yan si Bicula ng Uragon. Yung aking second account. DJ John Ray Remix. Remix. Ayan, pang-anim na tamsak. Tamsak na ako sa iyo, Madam Mary Rose. Nataka na talaga ako. Ay, mga nanagda na ba kayo sa nakatingin? Ayan, batang stars yung binababa po ni Nightbot, mga lalabs. Palagay naman ako sa aking mga member. Mary Rose on the way from Bong's World. Mabel Esquerdo, Miguelab shout out host. Ayan. Kumusta ka na, Mabel? Dayang, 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 dang, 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 dang. Risa Kat PHK Journey, Miguelab shout out lalabs, Risa. Ayan, Madam Nation, Madam Channel. DJ John Ray Remix. Patamsakan natin si Madam si Madam Mary Rose, nandyan pa ba siya? Si Madam Strawberry. Salamat po, Madam Nation or Strawberry, sa iyong pagtamsak. Mary Rose tamsak, dalawang video din, full package with bakas pasukli na lang po from Bong's World. Ayan. Madam Mary Rose, babalikan na lang po si Bong's World. 10 milyong nasa bahay, maraming salamat. Ayan. Maraming salamat po dyan sa inyong lahat. Anong nangyayari sa aking laptop? Naglulukot. Beep, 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 beep. Hello, belated happy Valentine's Day host at sa lahat from Risa Kat PHK Journey. Ayan. Maraming salamat, mga lalaws. May mga kadate dyan kanina, sana all. Ayan. Sana all nag-enjoy kayo. Ayan. John Ray Remix. Mabel on the way from Bong's World. Mabel, ayan. Katsukachupoy. Mabel Esquidro, ayan. Nagbaba ng kanyang pamamahay. Kung nawilin daw, mag-love shoutout, mga lalang. Ayan, palaglaban ako kay Bloody Kodo, binababa po ni Nightbot. Thank you so much, mga lalang. Arbo Mini Sound Vlog, mag-love shoutout.
Salamat sa iyong pa-flowers. Ayan, thank you so much, RB Sound. RB Mini Sound Vlogs. What's poppin'? Mix DJs. RB Mini Sounds, ayan, nagbaba ng kanyang may mga lalabs. Natak na talaga ako. Mabil tamsakdan dating dikit. Ayan, from Bong's World. Busin ko na nga yung aking kape. Reggie Sarap. Flores Remix. Mabil, meron kang ano, premiere. Sige, sunod kita kay Mary Rosa. Wait lang. Buyet Tube, Migalab shoutout host from Buyet Tube. Ayan, Buyet, meron ka na pong jacket. RB on the way, ayan, from Bong's World. RB Mini Sound, on the way sa'yo si Bong's World. Lady Coach, Power Up, Short, ayan. Biglang shout out, Lady Coach, 41 tusok ko, ayan. Salamat po sa iyong patusok, na-feel ko yung tusok mo. RB. Sana ba kayo sa nakapin mga lalas? Punta tayo kay sino yung may premiere dyan? Si Mabel. Mabel, nasaan ka na? Bahay baba. A must watch video if you are a vlogger. Ayan, from Boyet Tube. Bahay baba. Ayan, thanks Bongs, dating dikit. Ayan, Mabel, meron kang premiere. Mary Rose Strawberry. Let you go. Why? Upcoming premiere. Dan na kayo sa nakapin mga lalams. Dito tayo kay Mabel. Ay. Oops. Magalaw si Night si Boyet dan pabalik na lang, salamat from RB. Tamsakan natin yung nakapin sa kanyang premiere. Ayan, si Mabel. Samurai. Ayan, tamis lab na po. Mabel. Bong's World dan from Mount Bali Harmony. Ayan, Bong's World, pabalikan po si Mount Bali. Dan na po sa'yo, lalabs. Thank you so much. Bong's World, pabalikan si Mount Bali Harmony. Korean, my friend. Ayan, that's right, Boyet. Must watch video before connect. Reggie Flores Remix. Mini Sounds, nagbaba ng kanyang pamamahay. Mini Sounds, thank you so much. Samsakan ko na yung premiere mo, Mabel.
Ayan, Mount Bali. Nagbaban po ng kanyang pamamahay. Si Mount Bali. Ayan, YouTube, how to earn money from YT. Ayan, from YouTube. Thank you, Bongs World from Risa. Ayan. Dancing with the beat with DJ Zamora Remix. Ikot-ikot ako. Nag-ikot-ikot ako mga lalabs. Sonic Wave Disco Mobile. Ayan, YouTube, nanguma ng kanyang bahay. Handa na ba kayo sa nakapin mga lalabs? Bongs World, bababahay. Ayan, di ko na ng Uragon na gumawa ng kanyang bahay. Of the night. Dancing with the beat with DJ Zamora Remix. Aray ko yung papa. Ayan mga lalas, palablag naman ako sa aking member na si Mudaing Channel. Ayan, binababa po ni Nightboot. Thank you so much. 5 million in the house. Bongs World, nandyan ka pa? Hindi ko lang ng Uragon ng pabalik na lang po. Salamat. Ayan. Sige, mini RB. Ayan. Tingnan ko po, nakadikit na ako sa'yo. Tingnan ko. RB. Ayan. RB Mini Sounds. Of the night. Dun, dun, dun. Ayan, RB, nabalikan na kita, ha? Ayan. Dancing with the beat with DJ Zamora Remix. Ikot ko yung aking main channel sa'yo, RB. RB Mini Sounds. Yung sa Pinhouse, walang anuman po. Ayan. Masbate. Bia Pick Dan, pabalik na lang. Ayan, salamat po lalab sa iyong pag-ikit kay Bia. Magbakas ka dyan. Ayan, Risa ka PHK Journey. Salamat sa iyong pabidji-bidji, madam. Ayan. Magisayaw, magiyataw kay DJ Rams. Junaski Dan, pabalik. Ayan. Sige, RB, balikan ka niya ni Junaski. Nakaming channel lang si Junaski.
Ayan, Bloody Dan, pabalik na lang po, salamat. Si mabaka kaya ng Bloody Coder, balikan ka ng lalams. DJ Rams, Idol. Goes a little something like this. Cause this boy wants to get lost. Loves more than he can handle. So come and stay by me forever. Forever. Does he go on pretending that his love is never ending? Don't let him steal your love. Dan tamsak po host from Gina Di Loreto. Ayan. Big love shout out Gina Lalams. Party music. Thank you so much, Lalams. Party music. Ayan. Gina nagawa ng kanyang bahay. Ang ganda ng ano mo, numbers mo, Bongs World 888. DJ Rams, Idol. Tamsak Dan host from Love Love Girly G. Ayan. And maraming salamat po, Madam Girly G, sa iyong patamsak. Kumusta ka, bebe? Ayan, from Party Music. You know how to speak Tagalog? Lanao del Norte, Mix Club. Dan support RB Mini Sound Vlog from Risa. Bicolanang laing dan tamsak. Ayan. Salamat po, Happy Valentine's from Party Music. Ayan. Thank you so much, Party Music. Like a virgin. First time. Bongs World TV dan dikit pulpak with bakas pasukli. Ayan. Bongs World, pabalikan si Gina. DJ Edwin on the mix. Do it. Here we go again. Ayan, 890 ka na, 8990. 890 ka na, Bongs World. Ayaw, bakit 89 pa rin? Good day, Amos from Doc Rose Channel. Nag-love shout out kay Girly G from Party Music. Chabix, nag-love shout out. Tamsak host. Salamat sa patamsak, Chabix. Jenny din ako sa'yo from RB. Ayan. Chabix nagawa ng bahay. Chabix. Yan po tayo kay Party Music. Nasaan ba yung bahay mo, Party Music?
Palablab sa aking member mga lalaws. Ayan si Party Music. DJ Arjun on the mix. RB, ayan. Kalimbang nga kita, RB. Do it. Kalimbang kita, RB, ha, para Here we go again. notipayak. You're so fine, and you're mine. I'll be yours till the end of time. 'Cause you made me feel, yeah, you made me feel. I'm nothing to hide. Give us the score. DJ Arjun on the mix. Batang Sunstorm dan pabalik na lang po from RB. Ayun. Sige po, nagsusukli yan. Lalas, magbakas ka dyan. Here we go again. Ayun, RB, kinalimbang kita, Arjun on RB. the mix. Sana sa aking break time na KLS ka. Ayun. Gina Miguel, shout out from Party Music, nakapin po. This is the mix of Carles Mix Club DJs. This is Team Destruction. Basta Team Destruction, kampiyon. This is the mix of DJ Romar, the best. Yan, kinalimbang kita, RB. Para ako yung ma-notify pag ikaw naka-LS. Ayan. Raymond Yada TV, Migalab, shout out. Hello po. May jacket ka na po, Ray Milyada. Milyada. Kumusta, host? Okay lang po. Be a pick done to you from RB. Ayan. Generator yan, nagbago ng kanyang bahay. Bia. This is Team Destruction, powered by Carles Mix Club DJs. Generator dan dikit pasukli from Jenna. Ayan. Jenny, pabalikan na lang si Gina. Chabix nagawa ng kanyang bahay, mga lalams. Ayan, palaplod naman ako sa nakapin, mga lalams. Si Party Music. Nakapin. This is the mix of Carles Mix Club DJs. This is Team Destruction. Basta Team Destruction, kampiyon. This is the mix of DJ Romar, the best. Ayan, Jenna D. Loreto, nagawa po ng kanyang bahay, mga lalams. Danlain mo, salamat, Chabix. Salamat po sa patamsak sa aking laing. This is Team Destruction, powered by Carles Mix Club DJs. Grab Gamer, ayan, si Chabix.
Chabix 300 ka na, sukli na lang. Dagdagan ko yan pagpuntahan mamaya sa aking LS. Ayan. From RB. Kalimbang mo yan, ano? Chabix, si RB. Maliit yung kanyang bahay, si Chabix. Dan sa nakapin, ayan. Sana yung bahay mo, Chabix. Chabix. Wala ka bahay, Chabix. Sige, salamat. DJ Rams, the best. Mga lalas, palablab naman ako sa mga binababa ni Nightbot. Ayun yung nakapin. Si Party Music. Chabix, nasa na yung bahay mo? Hanapin ko na nga lang. Hindi ko lang ng Oragundan Tamsak, dating dikit po kayo sa akin. From Gina De Loreto. Ayan. Thank you so much po, Gina. Eric Garcia, nagwapo ng kanyang bahay. Eric Garcia. Dolly Harmony Dan Sukli from Urban Mini Sounds. Ayan yung aking member na si Akri ng mga lalas, binababa ni Nightbot. Chabix. Hindi kita lang dalawa, Chabix. Dalawa, ayan. Lanao del Norte, Mix Club. Tamsa Cruz, guwapa pa ayuda, ayan. From Reno Oposa. May paayuda-ayuda pang nalalaman si Reno, oy. Paayuda daw, oy. Oy, happy Valentine's, Reno. May kadate ka ba dyan, Reno? Ayan. Dan sa'yo, RB Mini Sound from Chabix. Rain, nagawa ng kanyang bahay. Nagkapi ka na rin pag di ka nag-ayuda. Sunugin ko bahay mo. Uy, grabe, uy. Wag. RB Mini Sounds. Ayan, nagawa ng kanyang bahay. DJ Rams, the best. Ang laki ng ano ni Reno. Ang laki ng ano ni Reno, mga lalams. Ng kanyang bahay. Di uso Valentine, sariling sikap na lang. Yan, Reno, done to you from RB Mini Sounds. Dami ko naunan dito. Ayan, from Reno. Ayan, mga lalams, palablab kay Reno, mga lalams. RB OTW from Reno, Oposa. Jing Mix Vlog, nagalab shout out. Tamsak Danhos. Ayan, Jing, may jacket ka na, lalabs. Salamat sa iyong patamsak. Salamat, idol, from RB. Eric Garcia dan pulpak pasok yun na lang from Duke Rose Channel.
Full pack sa nakapinhos. Ayan, Chabix, balikan mo si Reno. Chabix, balikan mo yung mga dumikit sa'yo, lalabs. Ayan, si Reno, dikitan mo yan kasi malaki na yung kanyang ano. Yung kanyang bahay. Salamat. Ayan, dinodan na daw sa'yo. Oh. Tulpak Dok Dan, ayan, from Reno. Ayan, Akrema Vlog, Utilabro from Jeng Mix Vlogs, ayan. Malaki yung ano mo, Reno, yung ano, yung talong bahay mo, ayan. Mga lalas palablab si Reno, malaki na yung kanyang bahay. Si Reno po walang ninja. Nakamin lang yun si Reno, wala siyang mga ano, alagad. Aanin mong malaki hus kung 3 years na walang gamit. Ayan. Ayan, walang no gamit si Reno. Ano yan, Reno expired na yan. Book Rose Dan Full Package from Eric Garcia. Jeng Mix Vlog Dan, pabalik na lang, salamat from RB. Wow. Ayan, Grab Gamer, nasa bahay muli ako. Chabix. Years na nakatago sa dalawang singit. Yan, salamat, host. DJ Genre. DJ Genre. Punta tayo kay Doc Rose Channel. Nandyan ka pa ba? Doc Rose. Thanks for watching. A like would be appreciated. Inshallah makauwi na para makatusok. Ayan. Don't forget to Kailan ka ba uwi, Reno? Reno, kailan ka ba uwi? Doc Rose. Punta tayo kay Doc Rose, mga lalams. Sa April, host. Wow, malapit na. February, March, April. 2 months na lang. Good luck, Reno. Malapit na, 2 months na lang. Day. Malapit na, Reno. Malapit ka nang makauwi. Bye, touch. Makakatikim na to, host, ng Coco Milat.
Kukumilat. Kukubilat. Party music. Thank you so much, lalabs. Jenna De Loreto, ayan, nagbaba po ng kanyang bahay. 6 million endowments, mega love shout out. Brother Paulino TV, mega love shout out. Ayan. Hamza Cost. From Brother Paulino TV. Chabix Pulpak Dan from Jing Mix Vlogs. Ayan, Chabix, balikan mo si Jing. Dan po sa'yo. Dan tamsak sa nakapin, dating dikit. From Gina. Gina Pulpak sa'yo, ayan. From Marino. Party music. Nagbaba po ng kanyang bahay, mga lalabs. Palablab ako sa aking member na si Party Music, mga lalabs. Rino nagbaba ng kanyang bahay. Gina nagbaba rin ng kanyang bahay, mga lalabs. Palablab naman ako. Thank you sa dedicate sa aking suklian ko agad from Duke Rose. Gina OTW, ayan. From Brother Paulino TV. Party music done na, ayan. Thank you so much. See you soon again. Ayan. Thank you so much, Mount Bali. Party music, please connect to Reno Oposa. Thank you so much, Mount Bali Harmony. God bless you always. Lalaw. Undago, mag-love shout out, harang. Ayan, Undago, salamat sa iyong paharang. Eric Garcia, nagbaba ng kanyang pamamahay. Ayan, party music, binababa po ni Nightboot. Palablab ako, mga lalabs, kay party music. Jenna De Loreto Dan po si Brother Paulino. Pabalikan na lang, Gina. Ayan, tingnan ko yung bahay ay Brother Paulino kung nakadikit ako sa'yo sa Mina. Brother Paulino. Ayan, dati pala tayong dikit, Brother Paulino. Dati pala akong dikit sa'yo, Brother Paulino, sa main ko. Ayan. Kasi mag-love shout out, Nelmar. Kumusta ka na, Nelmar, lalabs? Kasi channel, mag-love shout out. Ang 6 pa mahigit ang kulang po, Ross. Sige, pin kita uli mamaya.
Ayan, malapit ka na lalabs. 1.6 na lang. Okay lang yan, Nilmar. Go, go, go. Ayan. I-play kita ulit mamaya. Jane Mix Vlog dan full pack. Ayun, brother Pauline na nagbaba ng kanyang bahay. Jerry Queen ka official, mega love shout out. Gago. Reyno, silipin ko yung butlog mo. Ayan. Buwang to si Reyno. Ayan, Reyno, nasa bahay mga ko, Reyno. Snow Eastern Memories. Nasa bahay mga ko, Reyno. Ayan, Reyno, may harang-harang. Init lang po sa nakapin, sukli agad. Ayan. Ang haba ng ano mo, sabi mo silipin ko kayo. Lambot ka rin, oy. Mega love shout out Idolos from Bulilit Mix Vlogs. Jerry Queen ka official dan full pack from Doc Rose. Ayan, Eric Garcia nagbaba ng kanyang pamamahan. Sana all sinisilip ang wakwak. Ang wakwak mo, Reyno. Salamat, Doc. Ayan. Mga lalabs, wait lang. Mag-jingle bells lang ako. Napa-jingle bells tuloy ako kay Reyno. Wait lang mga lalas, mag-washroom lang ako. 2 minutes.
I'm back. Ayan mga lalabs. Sarap sa pakiramdam. Nakalabas yung sama ng loob. Ayan, dansa na kapin from Bulilit Mix Vlogs. Bulilit Mix Vlog, pasukli please, full pack sa'yo. Sarap. Ayan na. Pabalikan na lang Bulilit. Si Doc Rose Channel. Eric Garcia, full pack and Tamsak Idol from Bulilit Mix. Ardemeni Sound Vlogs, full pack dan from Jeng Mix Vlogs. Ayan. Thank you so much. Nilmar Channel dan dikit po. Ayan, from Brother Paulino. Nilmar, balikan mo si Brother Paulino. Ayan, naka-main channel siya. Bulilit Vlog dan full package from Eric Garcia. Ayan. 7 million in the house. May love shout out. Ayan. Then Brother Paulino, kalimbang unsukli sa'yo, idol. From Bulilit Mix Vlogs. Channel. Brother Paulino, timidan pulpak, pasukli please, nakapin po bahay ko. Ayan, from the Crows. Yes, Eric Garcia from Bulilit Mix Vlogs. J Black 3 Yahoo. Ayan, mag-love shout out. J Black. And may jacket ka na, J Black. Post ask ko lang anong grupo ka dito sa YT. Wala akong grupo eh. Gusto mo ba akong isali sa grupo mo? Wala akong grupo ano eh. Sariling sikap. Ikaw nga nagsabi sariling sikap, Rino eh. Eric Garcia, yun. Can you watch Dan Mine? Ayan. Big Boy Holar, may galab shout out. How are you? Very good. Ayan. Eric Garcia, ayan. Very good. Sariling sikap lang, Rino. Wala akong grupo-grupo. Ayan. Nabuo ko yung aking 1K sa kada WH. Sariling sikap. Kasi channel, ayan. Kasi mayroong grupo dito na sa mga LS nila hinuhubaran ako, di nila pinapansin ngayon. Ayan. Ay, ganun ba? Wala naman akong grupo. Ayaw nila sa'yo, kaya ka nila hinuhubaran. Ayan. Big Holar, Big Boy, may galab shout out. Click this link now. Ayan. Make sure you leave a thumbs up after you watch. Ayan. Okay, Big Boy, I will watch your video. I'm your one. Ayan. First thumbs up. Party music dan connect from Brother Paulino. Ayan, thank you so much.
Mahirap din sa grupo minsan, okay sa umpisa medyo katagalan. Wala na rin wenta, hahaha. Tama ka Nelmar, magsulo ka na lang lalabs. Dandok Rose Channel, Kalimbang in Tamsak, ayan. But it's okay dahil friendly naman ako, ayan. Kung nga naman friendly yan si Reno, I don't know, ayan. Kasi yung mga video mo ata, mga rated is PG. Reno. Thanks, Bullet Mix, ayan. Have a good day, rest of your night. Good night there, ayan. 10 million in the house, big love shout out. Bulilit Mix Vlog, nagbaba po ng kanyang pamamahay. Punta tayo kay Bulilit. Kanina pa siya. Medyo malaki sila na grupo dito. Yung isa nila 100k, merong 80k, tas yung iba paparehas ko lang, more on paangat sila, ayan. Ay, ganun ba yun? Anong grupo yun, Reno? Sino yung isa? Hindi ako pumapasok sa sobrang malaking bahay, tapos maraming tao kasi mga lalabs. Hindi na kayo mapapansin doon, saka yung iba hindi nagsusukli, hindi nagbabalik. Pinupuntahan ko lang yung parang yung napasok din sa akin, tapos yung yung nakakilala rin sa akin para pagpasok ko doon mapansin niya ako. Minsan kasi dikit ka ng dikit, hindi ka naman pinapansin, ayan, walang nagsusukli. Big Boy Hulandan, dikit tamsak pasukli po, ayan. J Black, baba ng kanyang bahay. This one your main channel, J Black. J Black TV. Ang laki ng bahay mo, J Black. Sana all. Cooking with Sapia, naglag shout out. Wag na more on, mga kapwa ko sila taga Mindanao, pero yung with nila Ilocano, Ilocana. Ganun ba? Hello host, how are you? Ayan, from Cooking with Sapia. Pag may grupo kasi minsan nag-aaway. Dan Tamsak Doc Rose, dating dikit po, thank you from Kasi Channel, ayan. Ayan, Reno, upo sa Kalimbang All Idol from Bulilit Mix Vlogs. J Black no dikit pulpak Reno, ayan. Eric Garcia, nagbaba ng kanyang bahay. Eric, ang lamig mga lalangs, oy. Ayan, Bulilit, bigyan kita ng 2. Yan, watching ako sa iyo, Bulilit, sa iyong video. 507. Cooking with Sapia, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Cooking with Sapia. 9 million in downs, big love shout out. 9 million. Yes, true yun, idol, maigi ng nag-iisa kaysa group may iringan, nakakatoxic sa buhay. Ayan.
Oo mga lalabs. Minsan kasi may pinasukan akong LS. Ano siya, umiiyak siya. Kasi inaaway siya nung grupo niya. Para silang nag-iinggitan na. DJ John Ray Remix. Parang nagsasabihan na sila ng mga nila. Mga sikreto. Baka nainggit lang yun sa'yo, Reyno. Kasi malaki yung bahay mo. Saka Nataka na talaga ako. marami kang views eh. Kasi nakita ko yung videos mo, 330k, ayun. Kahit hindi ka mangisda, pinapanood nila yung video mo. Nataka na talaga ako. Thanks idol host, ayan from Bulilit. Brother Paulo mo naggawa ng kanyang bahay. Eric Garcia po nagbawa ng kanyang bahay. Cooking with Sapia, ayan nagbawa ng kanyang bahay. Eric Garcia. The Cross Channel. Ayan natawa tuloy si Reno. Mahirap ang may grupo, may inggitan at marites tapos away-away. Yun nga mga lalas, mas mabuti pang magsariling sikap na lang na wala sa yung tumutulong, na walang grupo-grupo, ayan. Kasi mamaya yan, mag-away, mag-inggitan, magsumbatan, ayan. Sabi niyan, kung hindi dahil sa akin, hindi ka namuni, ayan. Oo, Reno, wala rin akong grupo. Mag-isa lang ako. Inano ko yung white ng mag-isa lang. Nang babanana ako walang tulog-tulog. Walang kain-kain. Ma-reach ko lang yung 1K. DJ John Ray Remix. Sarap sariling sikap, oo. Sariling sikap talaga. Ayan, Bulilit, gawin na natin 510 to. Eric Garcia, J Block, ayan ang baba ng kanilang mga bahay. Eric Garcia, thank you bro, from Cooking with Sapia, ayan, thank you so much. Same host, ayan. Jing Mix Vlog Kalimbang, all idol from Bulilit. Chinga, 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 ayan. Batang Sandstorm, ayan binababa po ni Nightbot, mga lalabs. Ayan Eric Garcia, nagbaba ng kanyang pamamahay. Na 10 million in downs, may love shout out. Good morning, may love shout out Kuya Jong, ayan. Kumusta ka na Kuya Jong? DJ John Ray Remix. Lahat ng LS nila, ng grupo nila, nakahubad na ako, di ako pinapansin. Kasi Reno, yung mga video mo nakahubad din, kaya hinuhubaran ka rin. Kain tusok, friend, ayan. Reno, nagawa ng bahay, Reno. J Black, ayan, nagawa ng kanyang bahay. J Black Dan from The Cross Channel, ayan. May love shoutout Kuya Jong from Nelmar. Reno Opusa, ayan, tinawa ng katulad ni Bulilit Vlogs.
Reno Pusa, my friend, good morning. Ayan. Kayo nila lahat. Reno, wag mo na sila puntahan ha. Ayan, bulilit. 500, ano ka na? 511. Tusok-tusok, 3 banana ang bonus. Iwan lang ng bakas. Ayan. Natak na talaga ako. Salamat Idol Jing Mix Vlog sa pagdikit. Ayan. Salamat Idol ha. Ayan. Tingnan ko kung nakadikit yung main ko sa'yo, bulilita. Kay nila loves. May premiere si Kuya Jong. Ayan, bulilit. Hindi pa pala ako nakadikit sa'yo. Ayan, suklan na kita. Ayan. This is RBF Mini Sound. Ayan, 512 ka na. Bulilit. Suklan na kita sa aking main. Kylie, ayan. One. Ayan, Eric Garcia na duman ng kanyang bahay. Kylie Lalang. Cooking Brother Dan from Cooking with Sapia. Ayan. Ayan, magpina tayo sa iba. Sino ba yung may ano dyan? Premiere, si Kuya Jong. Wait lang, kunin ko pala yung bahay ni Kylie. Padikitan muna natin si Kylie, mga lalabs. But I let you go. Why? Basta mahalaga friend ko sa'yo. Friend tayo rin. Ba't naman kita ubaran? Alam ko namang malaki na yung ano mo. Rin. Samurai. Alin malaki. Yung bahay mo rin, oh. Ayan mga lalas, palabalab ako kay Kylie. Sana all malaki ang ano idolos. Punta tayo kay Kylie, mga lalab. Si Kylie kasi hindi siya marunong magbaba ng kanyang bahay. Ayan. Padikit naman ako kay Kylie, mga lalabs. Nagsusukli yan. Ayan si Kylie, mga lalas, palablab, nakapin. Kuya Jong, ikaw song to Kuya Jong. Buto mo, ay, nalaglag. Nabagsak yung mobile. Benji Flores Remix. Bulilit kasi dati ko silang friendship nung nagsimula last 2021 na yun. Ano ba yung nasabi ko? Wala kayong narinig, mga lalabs. Ooh. Pero si Bulilit pa rin hanggang ngayon. Pero ito ang laki na ng anong Reno.
Habang tumatagal lalong lumaki. Ayan, palablab naman ako sa aking member dyan na si Mount Valley Harmony. Ay, binababa ni Nightbot. TikTok viral, tusok ho. Salamat sa iyong patusok. Asan ang buto? Ayan. Nalaglag. Good morning to all from TikTok viral. Ayan. Ayan, TikTok viral nagbawa ng kanyang bahay. Uy, Rino. Wala kang narinig. Sonic Wave Disco Mobile. Nasa lupa na rin yung haha. Tinanim na haha. Ayan mga lalas. Palablab naman ako sa nakapin. Dancing with the beat with DJ Zamora Remix. Kylie, connect to Bulilit Mix Vlogs. Kylie. Sonic Wave Disco Mobile. Nagsusuklian ano Bulilit si Kylie. Ayan, Dan Tamsak sa nakapin dating dikit from Reno. Ayan, Batang Sandstone Full Pack Dan from Jane Mix Vlogs. Ayan, magbakas ka lang dyan, Jane. Reno po sa nagbapo ng kanyang bahay, Eric Garcia. Ayan, palablab naman ako manalap sa aking member na si Love Channel. Handa na ba kayo sa nakapin mga lalabs? Dan dan. Hey my lady of the night. Ayan, magbakas ka lang ng Doc Rose. Nagsusuklayan si Kylie. Dancing with the beat with DJ Zamora Remix. Masbate Remix. Igalaw, igalaw. Masbate Club. Masbate Of the night. Tusok-tusok parang karapatan. Ayan, si karapatan pin kita mamaya-maya lalabs ha. Pagkatapos kay Cassie. Kanina pa yan si karapatan. Then it goes a little something like this. Good news pala mga lalabs. I-share ko lang yung aking good news. Yung ano ko, yung $100 ko na reach ko na. Sasahod na ako ngayong 21 or 26. Para sahod ko sa aking YT. Thanks God. Nakita ko na yung update ni Lolo, $106.39. Ayan. Pautang.
Wala pa rin, oh. 22 ang sahod, dos. Ayan, sa February 22. May papasok na sa aking account. Pero salary ko yun, ang saya-saya. In-update niya nung February 10. And palablab naman ako sa nakapin. Cash Shooter Vlog, mega love shout out. Ayan. Para mga idol from TikTok, everything cut off. Ayan. Ganun ba yun? Gilbert Ambulo, mega love shout out. DJ Rams, Idol. Goes a little something like Ano yun sa akin kasi rin nilagay ko lang yung aking yung aking bank account sa Pinas, yung aking Metro Bank. So it means pag sahod diretso na yun sa bangko ko, diba? Si Lolo na bahalang maghulog nun. First salary ko sa YT, ang saya. After ilang months na ba ako sa YouTube? Nag-start ako ng May. Last year, May, June, July, August, September, October, November, December. Ayan, malapit na rin akong mag 1 year. Pero yung namonetize ako nung October, November, December, January, February. Ayan, 4 months. 4 months. Sa 23 email kanila kung nakapasok na ba. Ganun sila. Ganun pala yun. Sige, hintayin ko yan. Yung email sa akin ni Lolo kung pumasok na yung aking salary. First salary sa YouTube. DJ Rams, Idol. Di ba rin yung unang sahod daw, mga 5K lang naman yun, di ba? Para parehas naman lahat. So every month, sa sahod na si host. Kahit magkano pa yan, okay lang. At least may pumapasok. Sana all host, sa sahod na, magkano sahod mo host? Hindi di ba nakalagay doon? Kailangan yung unang sahod mo ma-reach mo yung $100, then after that every month ka nang sasahod. Sabi nila 5,000 yung unang sahod, di ba? Yap, oo, medyo malaki yan sa'yo kasi first yan. Ayan, $100 yun, Rino, di ba 5,000 lang yun? Yung $100, 106.39. Ayun, yung nakita ko sa revenue ko. Yan, punta tayo kay Kuya Jong, nandyan ka pa ba? Hati tayo, friend, Kuya Jong, hindi mahahati yun kasi hindi ko naman siya mahahawakan 5K, ayan. At least may 5K. Saan ka pa nakaupo ka lang, may 5K ka. DJ Edwin on the mix. Ayan, patamsak ka Kuya Jong, mga lalaws. Gilbert Ambulo, nagba ng kanyang bahay. Lego Challenge. Patay tayo dyan. Ayan. Nasa UAE ako rin, bawal man kaya dito yan. Our street, many sound system. Baka tayo magpalo ni dito. Sa UAE, bawal yan. Nasa tayo, nasa Muslim country. Dan sa nakapintamsak, ayan. Ka-shooter vlog. Saan kay James Vlog, mega love shout out. Gilbert Ambulo, dan. Ayan. Kuya Jong, marireach mo rin yung $100 pagdating ng araw. After 3 months, Kuya Jong.
kasi sa akin nagsimula lang sa nung nangyayari sa October 3. Ayan, October, November, December, January, February. Ayan, 4 months. Nakita ako sa isang bold movie ko na nasa 800k views, yung isang 300k views. Doon ako kumikita. Ayan, sana all. Nakita ko yun rin, no, yung 300k ng ano. Sabi ko, ang laki naman ng views nito. Ayun, Finding Nemo, may kalab shoutout na lounge. Finding Nemo. Kuya Jung, thumbs up na. DJ Arjun on the mix. Finding Nemo, may kalab shoutout CC. Ayan, short from Finding Nemo. May panoorin natin yan. Isang kay James Vlog, pasukli from Cashuter Vlog. Cashuter na baba ng kanyang bahay. Ayan. Nung nag-email sa'yo si Lolo, ano pinagawa sa'yo, friend? Anong klaseng email, Kuya Jung? Yung tungkol sa ano yun? Hiningi niya yung BIR. May BIR ka ba? Manyak ka din pala, host. Pinanonood mo tour dyan. Hoy, Rino. Sila ulo. Ay, Rino, nire-recommend ni Lolo yan eh. Nire-recommend. Bigla na lang siyang lumalabas. DJ Arjun on the mix. Kaya pala inubarin ka rin, no, kasi puro malaso upload mo. Wow, ayun. 60 naman ni Pearly. Thumbs up, host from Nars Anton. DJ Arjun on the mix. Pinatambling si host, sabi ni Lolo. Ayun. Wala, nakalimutan ko na yung oras. Kala mo walang This is pasok. the mix of Carles and Mix Club DJs. Kasi hindi maghubad din sila. Alam naman nila dati ako sa showbiz. Ayan. Destruction. Baka nag-ano lang din sa'yo, Reno Silos. Basta Team Destruction. Kampiyon. Nainggit lang yun sa'yo, Reno. This is the mix of Kasi malaki yung ano mo. the best. Malaki yung bahay. Finding Nemo dan thumbs up sa'yo, friend. Ayan. Ayan, Finding Nemo, napanood ko na lalas. This is Team Destruction. Powered by Carles Mix Club DJs. Dahil sa nakapin idol host, pulpak po in thumbs up from Bulilit Mix Vlog. Kuya Jung, pabalikan si Bulilit. DJ Romar, the best. Yung Finding Nemo shorts. Meron akong dikitan no panty challenge video. Ang laki agad ng videos, 3.4. 3 days pa lang, hindi pala yun kay Lolo. Nag-i-enjoy siguro si Lolo. This is the mix of Carles and Mix Club DJs.
This is Team Destruction. Oo nga, sabi ko nga, Nilmar, naiinggit yan. Basta Team Destruction, kampiyon. This is the mix of DJ Romar, the best. The mix page, ayan, mag-love shoutout. Indian Wanderer, mag-love shoutout na loves. Hi, ayan, from Indian Wanderer, thank you so much. Nurse Dan, tamsak sa'yo, friend, from Kuya Jung. Patamsak sa premiere, ayan, sige, patamsakan natin yan. This is Team Destruction. Dan na ba kayo kay Kuya Jung, mga lalabs? Ayan, finding name mo, salamat sa patamsak, lalaw. Dan na ba kayo kay, kay Kuya Jung? Punta tayo kay, may premiere. Bulilit mix dan full pack, thank you from Cash Shooter. The mix of DJ Romar, the best. The best. The best. Yan, tamsakan natin yung nakapin. 11 million in daos, big love shout out. Ikan sa ang gamot, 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 gamot. Ikan sa ang gamot, gamot, gamot. The mix page, ayan. Sa ang gamot, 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 gamot. Ikan sa ang gamot, gamot, gamot. Kamot, yes ka shooter, salamat sa pagdikit. DJ Rams, the best. And then tamsak sa'yo, the mix page, dalawang tamsak. Ayan, may love shout out, my friend, Korean, my friend. 11 million in daos, bigyan may love shout out. Ako naman kasi kalimutan ko yung work ko dati, basta i-upload ko yung luma kong pelikula. Kahit ay! Reno Mga lalagtan na ba kayo sa nakapin? Wow, ayan, from Cassie Channel. Korean, my friend, mega love shout out. DJ Rams, the best. Dan na kayo sa nakapin, mga lalangs. Ayan, dan sa nakapin kanina, the mix page, babalikan yung mga dumikit sa'yo. Dan idol nakapin, kompleto Ricardo, walang bakas, ayan. From Bulilit. Ayan, thank you so much, Korean, my friend. Palipad siya, mga lalabs. Thank you so much, Korean, my friend. Ayan, palablabi yung nakapin. Aray ko. Kasi panoorin mo yung mga turjakan video ko dyan. Ayan, mga lalas, palablab yung nakapin, yung aking Korean friend na mahilig magpalipad. Ayan, mga lalas, kita niyo yung nakapin, yung mga nag-ALS dyan. Hindi mo pasukli. Palablab sa nakapin, mga lalabs. Thank you so much, Korean, my friend. 14 million in the house. May lang shout out. Ayan, mga lalabs, dikitin nyo yung nakapin. Mahilig siyang magpalipad kahit sa ang LA siya pumunta. Dating dikit sa nakapin from Reno. Ayan. Ayan, Madam Ara and Elos Vlog, dikitan niyo po yung nakapin. Pag pumunta yan sa LS mo, madam. Nagsusukli naman yan siya. Pag nagbakas ka lang.
Ayan, 13 million in the house. Bigyan love shout out. Para in Eros Vlog. Ayan, nagbaba ng kanyang pamamahay. Dan sa nakapin from Cash Shooter Vlogs. Sige Cash Shooter, magbakas ka lang dyan. Nagsusukli naman yan. Cash Shooter, ayan. Already connected sa nakapin. Ayan. Thank you so much. Ayan, hello, Korean my friend. Second one, Korean my friend. How are you? Another Korean. RN Elos Vlog, nababa ng kanyang bahay. Korean, thank you so much. Ayan, yung aking member dyan na si Party Music di Jaggy, nababa ng kanyang bahay. Find the Momo Shorts. $12 million in the house. Mega love shout out. Cash Shooter ay nababa ng kanyang cooking with Sophia. Pasukli na lang from Cash Shooter Vlogs. Dan sa nakapin idol host from Bulilit Mix Vlogs. And Bulilit, thank you so much na love sa iyong pagdikit. Dan sa nakapin from Bulilit. And bakas lang kayo mga lalabs, nagsusuklihan si Korean my friend. Hindi man siya magsukli ngayon, bukas sure yan 100%. Ayan, Korean friend, nagbaba ng kanyang bahay. Ara and Elos, nagbaba rin ng kanyang bahay mga lalabs. Ayan, 12 million in the house. Big love shout out. 12 million. Ayan, 14 million in the house. May nagalabi shout out. TV from Korea Dan. Ayan. From RN Elos Vlog. TV from Korea. Connect to RN Elos Vlog. Thank you so much. Ayan, Ara nagbaba ng kanyang bahay. Oh, natapos na yung ating music. Napagod na. Napagod na ang aking music. Thanks for watching. A like would be appreciated. And don't Ayan, forget to mga lalabs, yung binababa ni Nightbot yung aking member dyan na si Mudaing Channel. Palablab naman mga lalabs. Yan, 11 million in the house. May love shout out.
Finding Nemo short. And dadan, dadan. Yan, karapatan natin nagbaba ng kanyang bahay. Kanina wala ka karapatan. No others. Kayo nilalaz. Ayan, Bulilit Mix Vlog dan from Ara. Kylie, hi. Ara and Elos Vlog dan Pulpak from the Rose channel. Yung karapatan natin TV dan from Ara. Karapatan pabalikan na lang si Ara Lalabs. Dukote W from Ara. And Korean my friend. Nurse Anton nagbaba ng kanyang bahay. Dan na kayo mga lalabs na nakapin. It's me, Jim. Hello, mga love shout out. Nurse Anton dan Pulpak from the Rose channel. $10 million in the house, mga love shout out. Doc Rose dan from Ara and Elos Vlogs. Karapatan full watch from Jing Mix Vlogs. Pati channel Migalab shout out. Hello. Please connect na nakapin mga lalabs. Nurse Anton nagbaba ng kanyang pamamahay. Mga lalabs, thank you so much. Palikit si Nurse Anton palablab. Ngayon Ara nagbaba ng kanyang bahay. Pati channel Migalab shout out lalabs. Jeng Mix Vlog dan dikit bakas from Nurse Anton. Ayan, palablab naman ako sa aking member dyan na si Mount Valley Harmony. Pati channel ang baba ng kanyang bahay. Ayan, Jennifer Kwamko, Migalab shout out. Migalab shout out host. Jennifer, ayan. Pati channel ang baba ng kanyang bahay. Pati channel dan from Ara. $12 million in the house, Migalab shout out.
Tusok-tusok, 3 banana ang bonus from Karapatan. May ayaw daw, thanks, ayan. Juniper. Baba ka ng bahay. Pati Channel, thanks from Ara and Elos Vlogs. Jim Mix Dan from Pati Channel. Welcome from Pati Channel. Padikit po please from Maribel. Ayan. Mga lalabs, nakakalimutan ko na pala yung oras. Maya maya mag-out na ako ha. Kasi may pasok ako mamaya lalabs, maaga ako. Juniper. Ayan Juniper, idikit ko yung main ko sa'yo ha. Main channel mo pala to. Ayan Juniper, dinikit ko na yung aking main channel ha. Ayan. Ayan Juniper, kuwang ko. Nadikit ko na yung aking main sa'yo. Bigyan kita ng 5. Juniper, ayan. $952. Mga lalas, maya maya mag-out na ako. Ayan, 6 minutes na lang mag-out na po ako. May pasok pa ako mamaya. Sa Italian, antok na naman ako sa duty. Tapusin ko lang si Juniper. Jesus, bye, see you tomorrow. Ayan, see you tomorrow mga lalabs. Tapusin ko lang si Juniper. Pati channel dan, thank you.
Hindi ka marunong magalit. Nangangain ako lalabs pag ako'y nagagalit. Nanglala pa ako. Si Black Yahoo, ayan. Tawa tuloy si Kuya Joe. Ayan, Juniper, gawin na natin tong 60, 58, 900. $960, ayan. $958, dalawa na lang. Bakit balik ulit host? Parang muling out na ako muling. Kasi ako may pasok. See you tomorrow. Bukas na lang uli. Why you cry? Why you cry, my friend? Hala, kinain lang nag 962 ka ng Dionifer. Sayang lang nang dinikit ko sa'yo, lalabs. Ginawa kitang 80. Ayan, nag 962 ka na. Sayang lang. Kaya pala umiyak si Korean, my friend. Yan mga lalabs, mag-out na po ako. Nangain na si Lulu.
Ayan, nangain na si Lolo mga lalabs. Kaya pala umiiyak si Korean my friend. Mga lalabs, see you tomorrow. Maraming salamat sa inyong lahat dyan. God bless us all. See you tomorrow. May pasok pa mga lalabs. Bye bye.